Malamig raw. Matry nga. Oh. Ay, oo nga. Pero yung aso, bravo. Hindi naniwala. Tarara. Anong form yan? Sasakyan yan eh. No. Ha? It's a water too. Ah, it's a water. Look at that form. Ginawa yan ng tubig. Water art. Gawa daw na niyan tubig. Yeah, water art. Water art. May tubig nga, shit. Oh, Ay, oo, may tubig. Ah, yeah. oh, hala, patay. Oh, may tubig ka magtanggal ka na lang ng shoes mo, Madi. Oo, kasi sila Yeah. Tapos iba pala yung view kasi ikaw pala yung view ko, ah. Ganyan pala yan. Tapos ganyan. Oo nga. yung parang ganyan ba? Dito. Hi vlog! Ay, ito na naman siya. Welcome to my crazy world. Huy, kalain po sa tiil ani. Uy, kangilo bago di ay sa tiil ani. Tingnan mo yung dalawa. Ang ganda talaga ng weather. Uy, may flower dyan eh. For real yan? Yeah. Oh, that's pretty. Uy, maganda. There's flowers in here. Maganda. Ay, nako. Oh, it is pretty. It is like me. Yeah. It is. Beautiful flower. Yellow na yellow. Guys, hello! Ayan, we're crossing to ano, to Bribie Island. Kasama ko to. Uy! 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 Sana yung mga jeep namin.
Anong form yan? Sasakyan yan eh.